So guys, today tuturuan ko naman kayo kung paano i-dark mode yung YouTube. Yun. Para hindi na kayo mahirapan paggabi kasi nakasilaw. Una, punta kayo sa YouTube. Tapos i-click mo yung profile dun sa taas. Yan, sa may arrow. Click mo lang yan. Pagkatapos naman ay click mo yung settings. Yan, settings. Tapos click mo naman yung general. Yan. Click mo yung general. Tapos click mo yung appearance. Yan, appearance. Pag maklik mo na yung appearance, i-click mo naman yung dark theme. Yan, pangatlo yung dark theme. Tapos yan, dark na siya. Yan, para sa gabi yan, para hindi kayo nasisilawan sa gabi. Pag umaga, i-light mode nyo. Pero pag gabi, i-dark mode nyo para hindi kayo masyadong masilaw sa light ng cellphone nyo. Yun lang guys. Bye bye!